pasahero. Sulot, Kalayaan, Gahap. Sakay Joao. Paliparan. Ito po tamang sakayan ng Paliparan. SM Molino, Camellia, Pag-asa. Ano, mas katantyan mo? Ha? Ano natin yung ano? May ano kayo? Parang gago ano? Oh my.
Balik muna tayo. Takot yan. Hindi pa ako pinakasakay. Hindi na tayo, hindi naman tayo Pinakasabi ng mga kasama ng binata, pagkakawin ng oras ng mga kasi, para ng oras, para ng para ng 6 na pagkakawin, pagkakawin sa binata, sa kundi, sa kundi ng mga pagkakawin, para po, para ng ibang silang nalala sa mga pagkakawin. Kaya sa ito, kasi sabi nito, ang mga Christian Fighter, para po sa February 28, dahil pa rin po na naman, February 28, okay, nagkakawa nyo na lang, 10,000 na naman, 10,000.